Ngayong nakilala na natin ang bayan ng Balungaw, it's time for an adventure! Samahan niyo ako dito sa Balungaw Hilltop Adventure. Excited na akong matry ang mga activities nila. Tara! Tara! For the run! Run! Within 8 to 10 minutes na tricycle ride mula sa town proper for only 100 pesos na arkila, mararating na ang Mount Balungaw Hilltop Adventure. Bukas ito araw-araw from 5 a.m. to 5 p.m. para sa day tour. May entrance fee na 100 pesos para sa adults, 50 pesos sa kids na 4 feet and below at 80 pesos naman sa mga senior citizens. Para ma-enjoy ang day tour, may mga steel shed na 400 pesos sa small shed and 800 pesos naman sa big shed. Yung Balungaw Hilltop Adventure came about yung year 2010 para dagsain ang Mount Balungaw Hot and Cold Spring Resort. Idea nila magkaroon ng outdoor extreme adventure activities. Extreme outdoor activities na nilagay, yung una is yung 620 meters na zip line. And then kasama niya ang ating yung ATV. Para sa mga nais namang mag-overnight, 2,000 pesos ang kanilang rooms na good for 2 at additional 600 pesos naman for extra person. May free breakfast na yan! Handa din ang Mount Balungaw Hilltop Adventure na mag-accommodate ng events. Dito sa Balungaw Hilltop Adventure, may mga activities po tayo ng hiking, trekking. We have also the bird watching. At syempre, yung kasunod ng 620 meters na zipline, meron din po kaming 1.4 kilometer zipline po na isa sa mga pinakamahaba dito sa Luzon. Thrill seeker ka ba? 40 minutes na hiking, kakayanin mo kaya? Dahil dito sa Mount Balungaw Hilltop Adventure, may ino-offer silang hiking sa Amamutil Trail. At magsisimula yan dito. Karamihan ng mga bumibisita rito is talagang ang hanap nila ay yung ating hot spring. Kasi itong hot spring ay isang sulfuric po siya, believed to be medicinal. So karamihan ay mga senior citizen ang maraming nagbababad dyan. Usually araw-araw nandyan sila para sa kanilang mga rayuma at other illnesses. Pero sa ating mga kabataan, ang hot spring po maganda po sa ating mga kutis. Yung hot spring, kasi ang Mount Balungaw is believed to be volcanic po siya. As of now, nakategorize siya ng ating volcanologist na isa siyang dormant volcano. So nanggagaling siya mismo dito sa loob, paanan ng bundok. Lumalabas po siya. At doon po, ginawan po natin siya ng jacuzzi type na pwedeng magbabad ang mga tao. Alam nyo ba na nagstay si Apolinario Mabini dito sa Balungaw for more than a month? At nagbabad siya mismo dito sa hot spring ng Balungaw. Huwag padalos-dalos dahil ang hot spring dito ay may init na umaabot hanggang 42 degrees Celsius. Pero maganda! Una, medyo mainit talaga, pero pag nakalubog ka na, relaxing sa katawan. Nakakagaan ng pakiramdam, lalo pag sa pagkatapos ng trabaho is talagang nakaka-relax. Pinadayo namin to kasi one of a kind lang ito dito sa malapit dito sa especially sa Villasis. Para sa Pangasinan, ilan lang ang malapit dito eh. Kaya ito yung pinupuntahan namin. At saka hindi ko naman first time dito, talagang dinadayo namin to kasi sabi nga nila ito nakakagamot ng mga sakit-sakit o nakaka-relax kasi pagkatapos mong tapos mong umahon dito, nakaka-relax talaga. Kaya mas dinadayo.
Gusto ko sanang itry ang isa pang zipline na mayroong 1.4 kilometers na haba, pero meron silang weight requirement na 60 kg at hindi po tayo pumasok. Sabi pa man din nila na sa zipline na ito ay almost 2 minutes kang nasa ere. Kaya sayang. Pero, ang itatry na lang natin ay ang 620 meters na isa pang zipline dito sa Balungaw. Tara, samahan niyo ako. Mama! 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 Wait lang po. Wait lang po. Wait lang po, kuya. Okay, ready naman? Di po. Sige po. Sige po. Mama! Mama! Ayoko na po. Ay! Kaya. Bigla niyo po. Noong una, sobra siyang nakakakaba. Nakakapangilabot. Tapos pag nasa gitna ka na, doon mo mafe-feel na sobrang ganda pala talaga ng Balungaw kasi doon mo makikita yung magandang view ng Mount Balungaw. Pero pag nasa dulo ka na, parang hahanap-hanapin mo pa rin yung feeling. Ang saya! Ang saya! Masaya na pala ako! Ayaw ko na po! Kasama na po! Mama! Siguraduhin handa ka din sa akyatan kung pipiliin mong masubukan ang 1.4 kilometers na zipline dahil may aakyatin ka ditong 200 steps bago marating ang launching area. Handa naman ng mga mababait na staff na i-assist ka sa mga activities na gusto mong masubukan. Sa dinami-rami ng activities dito, ang Mount Balungaw pa rin na may taas na 382 meters above sea level ang tunay na sentro ng destinasyong ito. Kaya kung ako sa'yo, simulan mo ng gumalaw at magpunta dito sa Balungaw.